Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol. And Tita Tanya Chinita. Basta taxi driver. Babaero. Basic. Feel good morning po sa lahat ng mga driver na tulad ko pong nakatutok palagi kay Tita Este sa programang Mga katas ng nakalipas. Itago niyo na lang po ako sa pangalang alias Mark. May asawa't anak po ako. At nanalo na rin po ako sa inyong Love Knows No Boundary. Basic. Isa po akong Grab driver ngayon, pero sisimulan ko po ang kolatita, ang katas ng aking nakalipas, nung isa pa po akong taxi driver. Napakinggan ko po kasi ang kwento nung nakaraan tungkol sa isang taxi driver at nakarelate po ako. At gusto ko rin pong ibahagi ang aking sariling bersyon. Nagsimula po ang lahat ng may sumakay sa akin na pasaherong maganda at maputi mula sa Zamboanga. Kumbaga, Zamboanga White. Na itago na lang po natin sa pangalang Debbie. Ang asawa ko po pala ay si Regine. At dito na po nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Tumatawag tong asawa ko. Hello, ma. Oh, patawag ka. Naiwan mo kasi yung baon mo. Malayo ka na ba? Nasaan ka na? Naku, malayo na ako. Dito na ako sa labas ng airport. Dito ako nag-aabang ng pasahero. Minarinate ko pa naman to kagabi, tapos bigla mo naiwan. Ba't ka ba nagmamadali today? Paunahan Alam mo naman pag sa airport, kailangan na makauna ako dito kasi kung hindi, wala na akong madadat ng pasahero. Oo nga. Paano tong ulam? Pag-uwi mo na lang, kakainin. Sige, pag-uwi na lang kita kakainin. Bili ka na lang muna, ha? Este yung Ano? ulam. Mas gusto ko yun. Charot! Pero pag-uwi na lang. Sige ma, pag-uwi ko na lang, initin mo na, sayang din yan. Ha? Bata, kumusta? Wala. Sige, hawakan mo lang. Hello. Ayan. Opa, meron yung charger na sira. Bilan mo nga ako. Sige, bilang kita charger. Oo, Pag-uwi ko na lang. Oo. Ingat ha. Sige. Init ko na lang tong ulam pag-uwi mo. Mag-chat ka pag malapit ka na ha. Okay ma, bye-bye.
May magandang pasahero. Maputi. Kinis. Parang malungkot siya. Teka lang. Ma'am! Taxi po! Kuya! Kuya, para! Taxi! Ayan. Oh. Kuya, patulong naman magbuhat ng gamit. Sige po. Saan po kayo, ma'am? Pasig, alam niyo po yung sa may pinagbuhatan. Kuya, patulong. Ang dami ko kasing dala. Please. Sige po. At saka, sige, hatid na po kita. Oo. Thank you, kuya. Yung pasahero ko, umiiyak siya. Ma'am, okay na po kayo dyan sa likod? Kuya. Okay ka lang dyan, ma'am? Hindi po. Pwede po ba akong tumabi dyan sa harap? Ma'am, nasa biyahe na po tayo, ma'am eh. Sige, yan ma'am oh. Dito ko na lang. Pwede po tabi lang. Ganda lang. Kailangan ko lang po na maiiyakan. Sige po, ano po bang nangyayari, ma'am? Ba't po kayo umiiyak? Kuya, pasensya ka na kung nadamay ka sa problema ko. Kuya, ang laki ng braso mo. Kuya, kailangan Ano ko po ng bang nangyari? shoulder and arms to lean on. Iniwan kasi ako ng asawa ko. Sumama na siya sa iba. Pangit ba ako, kuya? Di ba ako maganda? Naku, maganda po kayo, ma'am. Maganda po kayo. Ba't niya ako iniwan? Sumama siya sa iba. Napakatanga naman ng Talaga, asawa tanga mo siya, yan. kuya. Oo, sino ba naman hindi magkakagusto sa'yo? Ang ganda mo, maputi ka pa. Paano mo nalaman nakapantalon ako? Yung kamay mo po dito. Kuya, salamat ha. Pero feeling ko ang pangit ko. At saka, hindi ako karapat dapat bigyan ng tunay na pagmamahal. Ako, ma'am, dyan po kayo nagkakamali. Mukhang... Ay, dito na po tayo, ma'am. Kuya, hindi ko po kayang buhatin mag-isa yung gamit ko. Okay lang pahatid sa loob ng bahay. Sige po. Kung yan ba yung sinasabi niyo, ma'am, baka nandyan pa po yung mister niyo. Check ko po kasi baka mapatay ka. Hindi, ibig sabihin, kung wala na siya dyan, Wala na po sumama siya. na siya. Sa iba. Kuya, nakakasakit ka naman. Sumama na nga siya sa iba. Yun nga po yung chat ng kaibigan. O hindi, kumpirma niyo po kung nandyan ba talaga. Sige. Ma'am, ano po? Wala na? Kuya! Ay, yakapin kita. Ayan. Kuya, umalas Ang bango na niya. yung asawa ko. Ang lambot. Iniwan niya na ako. Ano po? Sabi ko, ang init. Opo. Iniwan niya ako. Ang init po. Kuya, paano gagawin ko? Uy, ma'am. Sige, Kuya, ma'am. sa pasensya ka na pabuhatan na ng mga gamit ko, Sige po, akong bahala, ma'am. Pakipasok na lang sa CR. Ha? Ma'am, kailangan nyo nang magdadrive, i-text nyo na lang ako. Ayan po yung number ko. Kuya, pwede di ba? Siyempre may mga biyahe ka pa. Iba yung ruta mo. Hindi, taxi naman to, ma'am eh. Sabihan mo lang Sigurado ka? ako. Opo. Pasensya ka ng kuya ko na Opo. damay ka. Pasensya Ang na. lambot talaga. Pasensya ka Bango-bango na, pa ng kuya. buhok niya. Amoy shampoo. Ayoko pong mangialam ang kolatita sa sitwasyon ni Debbie. Sino ba naman ako?
Ako lang naman yung naghatid sa kanya na isang hamak na taxi driver. Maganda siya, maputi. Alam ko naman, di ako papansinin nun. O dahil sa ganda niya, nakalimutan ko, may asawa na pala ako. At dahil po doon, binigyan ko siya ng number ko at magmula noon ay nagka-textmate na po kami. Nalungkot po siya dahil pagdating niya po ay wala na po yung asawa niya. Ibig sabihin, sumama na po sa ibang babae. Mula noon ay nagkita kami, kumain sa labas. Yun lang naman. Wala naman kaming ibang ginawa. Nagpapaliwanag. Subalit nung panglimang kita namin, O, Papa, Ma, babihe ka? di, pa-change oil lang. Garahe mo ah. Pa-change oil kasi wala. Kung magpa-change oil ako, bukas, di ba biyahe ko na, mauubos oras ko, sayang. Ngayon na lang, kahit day off ko, pa-change Pwede oil lang naman, di ba pwede kang lagari lang, tapos pa-change oil ka Hindi sa hapon. kaya. Sayang day off. Yung mga bata walang pasok eh. Next time na lang, hindi kaya eh. O sige, gusto mo, magbabaon ka ba ng pagkain? O, Wag na. parang di ka na ngayon masyadong nagbabaon. Hindi, may kainan dun, masarap. Pang mga taxi driver dun kumakain. O sige, video call na lang tayo pagdating sa talyer, ha? Akong maka-load, wala na akong load eh. Loadan kita, mayroon pa ako dyan sa Gcash, ha? Wag mo na akong loadan. Sayang yung load mo. Hindi ko naman ginagamit yung cellphone eh. Tatawag ka, sasagutin ko lang. Wag na akong loadan. O sige, basta mag-ingat ka. Pakasipag mo talaga. Ingat, ha? Sige ma, Sige, bye-bye. Papa, ingat. Mm. Ang puti-puti mo talaga. Ngayon ka lang ba nakakita ng ganyan kaputi? Madilim ba sa asawa mo? Hindi. Glow in the dark. Kahit walang ilaw. Reflectorize yan. Reflectorize? Grabe talaga. Halika dito. Nangyari na po ang hindi dapat mangyari ang Kola Tita. Subalit isang beses lang po yun. Na ginusto nyo! Promise. Beses. Promise po, isang beses lang yun. Pero nagtitext pa din po sa akin si Debbie. Gusto niya raw ako makita. Kaso nakukonsensya na po ako ang Kola Tita. Kaya di muna ako nagre-reply. Makalipas ang ilang araw, buti naman at di na rin siya nagparamdam. Ay, salamat. Papapalaro lang sa cellphone mo, ha? May bago kasi akong games na ida-download, ha? Palaro? Kailangan malaking memory. Aka na. Nanonood ako ng basketball. Ahiram lang. Papa, kailangan na Nanonood malaking... ako basketball, oh. May nag-chat. Galing talaga nito si Kinik. Parang tirada ko rin, oh. Magaling mag-tres. God bless. Papa, pero... Sige na. Tapos na? Oh, may nag-chat. Hindi, basketball. Ano may chat? Basketball eh. Kaya pala nanalo yung leg. Galing. Oh, Aka na nga. mama naman eh. Nanonood pa ako. Ayan, na-open ko yung chat. Ano? Ano to? Anong ano to? Wala naman nag-chat. Ibalik Devin mo sa akin. Devin Mekaniko. Nag-chat. Devin Mekaniko. Ha? Akin na nga yan. Akin na nga. Miss na miss kita. Mekaniko, miss ka ng mekaniko. Gano'n naman talaga kami ng mekaniko ko. Namimiss ko siya kasi... Papa! Huwag mo kuhanin yung cellphone. Ako na to. Ano ba? Akin na nga. Tatawagan ko to
pag di ka umamin, tatawagan ko to. Wala. Isa. Sino Wala to? nga, wala Sino nga. to? Sino to? Sino to? Tatawagan ko to. Tatawagan, maya ka sa mga anak mo, maririnig tayo. Maya ka. Wala nga, ano ba? Ano wala? Mekaniko, miss na miss ka na? Ha? Ba- Ano, badig ka ba? Badig ka? Bakit hindi ko pa pwede mamiss yung mekaniko namin? Kasi Hindi! matagal nang hindi nasira Hindi! yung taxi ko. Hindi. Kaya sabi niya, sana masira yan para magkita tayo pare. Ganun lang naman yun. Papa! Ano? Ayusin mo! Ayusin mo! Makikipaghiwalay talaga ako sa'yo. Iwan ka namin mga bata. Uuwi kami kila mama. Wala nga. Naintindihan mo, wala. Po ang ko tita, di po talaga ako umamin kung sino si Devin Mekaniko na nag-I miss you at gusto ko makita. Na-miss ko rin naman po ang mekaniko. Subalit, halos 1 linggo na pong umiiyak ang aking asawa. Diyos ko. Hindi ka pa rin ba titigil? Hindi ako titigil! Hanggat hindi mo inaamin kung sino si Devin Mekaniko, na miss ka. Huwag mo na ako lukuhin, Papa. Lalayasan ka namin ng anak mo, wala ka ng magiging anak at pamilya. Sorry na. Ano? Aminin mo na para matigil na ako. Pagod na ako. Wala pa akong tulog! Oo na. Sorry. Pasahero ko yan. 1 beses lang naman yun eh. Papa, pinagpagsilan mo. Oh, pinagsusin. Kapal na mukha mo. Tama na. Kaya ka pala umaalis pag day off. 1 beses. Isang beses! Ang daming day off mo na pumasok ka, bumiyahe ka, kapal na mukha mo. Kailan mo pa ako niloloko, ha? Kailan mo pa ako niloloko? Tumigil. Hindi ka nakukonsensya, ha? Mabuti kong asawa! Hindi ka nakukonsensya! Pinagluluto ka, kitang kapal na mukha mo! Ang kapal na mukha mo! Ay, wala na kayo naalis kami ng mga bata! Sorry na. 1 beses lang yun. 1 beses lang yun. Ang kapal na mukha mo! Sa'yo ko gawin ng 1 beses! Ang kapal na mukha mo! 1 beses nga lang eh. Mukha mo! Ano ba? Tama na. Alam ko po kung gaano kasakit ang naramdaman ng asawa ko. Nasaktan ko po siya. Kaya matapos po nun, umalis na ako sa pagtataksi at lumipat po ako sa Grab. Dito na po ako tumino. At yung anak ko po, nanganak na rin yung asawa niya. Nagkaroon na rin po ako ng apo. Makalipas ang ilang buwan, Ang apuhan na yan, ang ganda-ganda ng apuhan na yan, ang tabo-tabo ng pisgi ng batahan na yan. Ang kisampwit na bata na apuhan na Asan na yung apo ko? yan. A, B, C, D, elementary, high school, college, di ka patuli. pakis ka na nga po ko. Bango-bango ng apo. Ayan na si lolo mo na babaero. Ayan na, lolo mo na babaero. Ma! Lolo, A, B, C, D, Mama, ano ba? elementary, high school, college. So sa iyo iniwan yung bata. Nagtrabaho yung Oo, mag-asawa. gano'n naman trabaho ng mga lola, no? Sige na, ako na magbabantay nito. Kaya nga maaga akong umuwi. Bakit maaga ka hindi kayo nagkita ng chicks mo? Matagal na yun. Ano ba, paulit-ulit na naman tayo eh. Kaya nga ako umagang umuwi. O, ikaw, siya pa yung ako. galit. Ganyan talaga yung mga lalaki. Sila pa yung galit. Sila na yung ng babae. Sila pa yung galit. Ganun talaga. Paulit-ulit. Hindi ibig sabihin. Ayan, alagay mo yung apo mo at magtitimpla ka ng gatas. Bibigyan ko muna kay Ma, lolo mo. Aka na yung cellphone mo. Oo, yan oh.
malinis na yan. Sa'yo yan. Tingin? Oo. Open messenger. Yan, open na yan. Call history. O, ba't binura? Wala namang tumawag. Ba't may buburahin ba? Wala namang tumatawag. Yung isa mo pang cellphone. Wala akong cellphone na, wala. Yung may keypad, wala akong ganun. Ang lolo mo ay sinungaling. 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 Mama, Sabi mo, sorry na. liars, go to hell. Liars, go to hell. Very good na apuhan na yan. Tama na. Mabait na ako. Joke lang, nagjo-joke lang ako. Mahal Bago mahal ka na. kita. Nagbago ka na. Oo. May apo ka na, mahiya ka. Oo nga. Talaga, magbago ka na, ayusin mo, Papa. Love you. Maahiya ka sa mga apo mo. Oo na. Ako naman. Okay saya, parang walang hanggan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic!